Punaklak no pagtitripan tak di kalmanan. Madimot Siyempre kahit da ka mo tulungan mumi mga dubasol mi kanya mo. Windim say, ore kasi lang ko matinaramid mi kanyam di kalman, natulungan da ako mamay. Mercedes, alam mo, lalo ka pumipintas. Talaga ba, Dems? Baka naman binobola mo lang ako. Hindi Mercedes, nagsasabi ko ng totoo sa'yo. Sige na nga, naniniwala na ako sa'yo. Oo Mercedes, baka hinihintay ka ng tita mo. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko na naman. Ikaw talaga, makakalimutan ka na. Nasa isip ko pa rin kasi yung mga sinabi nila kuya na may gusto ka sa akin. Talaga Mercedes, oo, agpay yung mga sinabi sa'yo. Sana wag kang magsawang hintayin ako. Sabihan na lang kita kung ready na ako, Dems. Oo, hintayin ko Mercedes. Asahan mo. Thanks, Dems. Sige, Dems, dito na lang ako. O sige Mercedes, ingat ka. Ikaw din. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. Andres, punay di isim ni dim si di kalmanin, di naramid ta. Supay nagmayatisim na si ka. Jambanan ni Bulate naglapsat ni Madam. Uray mo ni madam, swerte kinidim si Baak. Kasanong na iba nga swerte ni Madam kini Dimsi. Uray kasi ni Dimsey, nagagut mo ti Suna. Matikas na kanyam, nagmalas kanyam ni Mayla, nagsadot ka gamin. Makasadot kami. Takit di bala yun, ta makipanganak tirabong. It was at this moment that he knew. He fucked up. Paglang na ng taong. Sakit mo lang, George. Nagpintas pitagtagi na po ka. Nagsalitin. Ay, apo. Nagtagang matuyan para majital-talong. Pres-pres ko dyan. Nagmalas yung George. Ang kisi sa bang nagsakit. Joke lang ajay. Ni Bak Andres aja. Tabala di bala yun, Andres, mabisina. Bak! Andres! Niya ko kanyita. Pero ti ka Dimsey. Samadisi kayo kamamuk Kasanumit nga na ibaga ata, Dimsi. Kasano ka tamuk lang ka kalukwa lang tamuyaw. Ti paminsan mi lang raramidin na di Dimsey. Nga mamumi mo tumulong ti sa bali nga tao. Apay sa bali nga tao ni Dimsi, Andres? Alien basuna? Pagtal na ka man dita. Punaklak no pagtitripan tak di kalmanan. Madimot Siyempre kahit da ka mo tulungan mumi mga dubasol mi kanya mo. Windim say, ore kasi lang ko matinaramid mi kanyam di kalman, natulungan da ako mamay. Ay na, dakil na tulong ay narawi yung di kalmanan. Talaga Dimsey? Juan Andres, Akles, amo ni Mercedes, dahil ko kanyanan. Sapay lang ko madimsi, sagutin na ka ni Mercedes eh. Tapay lang, i-congratulate da kan. Ngaji, congratulate Baak. Congratulate, din pa yan mo. Imported nga chocolate. Imported nga chocolate. Imported nga chocolate. Kapag katawa kayo, Awan, trip mi lang ang katawa. Nalain ka malagay mi Baak. Ana, bilib ka man yun, Andres? Baak, congratulate. Imported nga chocolate. Animal. matak pinakaraman tayo protein na chocolate Baak. Bayam, tunong sumampit aji angkil ko nga gapo Mexico. Isang kanto ti chocolate dimsay. Bak Andres, munakpay. Ado pa Baak, madilipatan congratulate ko Sige, isang kanto ti chocolate. No, sumampit ng angkil ko gapo Mexico. Kapay Baak, kadat angkel mo nga gaputi Mexico? Win Andres, si Mexico Pampanga. Talaga, damalan. Sabam, kadala mo kung panuno mo. Pertama Andres, mabisina ko. Diyan makabubon yung bagam, sag.
Andres, pwede dami tigim ng about ni Tigre. Ukis ti saba ng baak. Mas paka man tsak pagam nakalutaw. Tatikon ko na akong Kate. Titakan Andres, jalat tabalay mga anayin. Ni, kulang di ka balay mga baak. Jalat lang balay mga anin Andres, titakan. Hoy, eksibli ka! Tarko ka nga talaga! Ay na po, mabawat man tao. Ay, lakay! Api pa naman nga eh! Apay nga nagtaray ka, lakay? Kamalwan na matamba kahit. Ka talaga po nga malwang kalakay. Ang pengar dati baot mo ba kahit? Tay? Ababa nga kami na po sa lakay. Kaya? Kapag nga ababangan ba kahit? Katintaray na di tinapa nga isag pa ko kumajirabong. Ana? Interay di po sa jirabong ba kahit? Ay tinapa, madi nga jirabong. Kung naalaki tayo rabungan ba kahit? Pinapananaw tayo pusan. Kat bumalasawitan niya urayag nga rod, tabaka subyanan na pa jimbati na nga maysa. Ana? Nangibati pa nga talaga ba kahit? Yun lakay, aji pa ibaba sa timbati na. Bukis ti sabana nga pusan. Naman nato pang oras sa mantimang malo kanya na. Sige man lakay, natangan akon kakauri di pusa. Sige, sakbara di pusan ba kahit? Sige lakay, dita ka nga rod doon. Sige ba kahit? Kita man tilay mo tata. Kay kayso nga sagpaw, kinan mo pay. Lakay! Lakay! Ampay ba kahit? Ano ta di pusan? Adi na yan na ba kahit? Lakay! Lakay, mapanon. Napanan ba kahit? Oh, kisti sa bang madi nga di pusa. Mapanon, naganak akong lakay. Inyan, kung nalaki tayo pusan. Siguro dry na bitita, tala kay susi. Pagka ka malakay. Ito ba kahit? Lakay, rumor nga talagan. Kung mapanon. Isang ba kahit? Mapanan sa hospitalin. Oh, kayan lakay. Asiligtaan, mapatlaan.